Init. Natokan ko. Lame kayo. Okay kayo. Nangahoy na kaban. Kay birthday niya karon. Siya handa. Tagan kayo. Okay kayo. Okay kayo. Mister wala. Mga udka na nyo. Lamig ka kusuran. Paasalitson. Shit! Lamig kayo. Kan ana matukat kayo. Itam. Sabaw. Oh. Okay kayo. Pagkaano ko tils din na sa ane. Lamig kayo ko pamahaw. Okay kayo. Kumusta naman na? Okay na ba mo? Okay kayo. Busog na ko. Pilang taon sila pera na. Lamig kayo. Kaya ko are. Chon kona ka. Kwar kamar ka chon blinkolen. Kochukana kola ko. Akachukaman ka chitsala. Kakachon ko. No kaba ko. Okay kayo. Chikwane. Chimur kana. Kochibin ko. Chikwana ka. Chibaka ka. Chichawa so. Chikwana so like you wanna walk. Chichawa ka. Chichukwane. Chichukwane ko. Chichukumi ko. Chichole. Chichukwane also. Chichole. Chichukwane ko. Chichukwane too. Papoya. Nang sekali kansadera. Maunya kansadera. Sebab kayo. Okay kayo. Saya mau pangalan. Yawa guys. Buang gansa. Onek kuliah tuh. Okay kayo. Halik kare. Story tare. Bastos gansa. Tuh kuliah. Bombaya. Karena ketawa no, kayak karena Gutom? nakulbaan kayo ko tungod niyo. Ha? Kagwapa na ako, uy. Dari, guwapa kayo niya. Tingarap kayo diri. Subukar ba kunya lang. Subukar lang Koreano amaw diri. Kaya lang cute kayo siya. Guwapa kayo. Cute ako, guys. Kasi ako Koreano siya. Mura siya si Nancy. Ngon. Nancy Sup-Sup. Kuno, gito, Okay kayo. Siya. Nataot akong 안녕하세요. 그러면서 여러분, political kayo mag-cellphone Okay kayo. Mateo ko cellphone tao tao. Buwag din ko cellphone. Ulit ka siya pulos. Salamat kayo siya. Mubalik ko rin. Kaya ko mag-cellphone. Okay kayo. Okay naman. Okay kayo. Okay ko. Hey! Muna ko kane nga nagdaw. Grabe ka kapangit na ako, no? Salamat kayo. Sana ba ako nasabi niya yung Koreano nila? Na ako karoutera, ito pihara ko rin mga paba nila. Paba, kamusta naman?
Okay ka, tawag lang si Loklok. Pabo, kumusta mo? Okay ka.